Hi guys, good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Kumusta po kayong lahat? Ano na dito? Sunday po dito and mag 8:30 na. And kanina pa ako gising, mga 7 gising na ako. So hindi na ako makatulog ulit. Sabi ko, may ako dito, may leftover pa akong, may lumpia pa ako na hindi ko na tapos na i-wrap pa. So, sayang naman. Gawin ko na lang before pa mapanis ba. Same recipe po ito nung ginawa ko nung Valentine's Day. Hindi ito yung recipe ko na paninda, yung ino-order ng mga kapitbahay tsaka makakilala namin ditong Dutch. Ito, pang bahay lang talaga to siya. Kaya hindi ko na masyadong ginagandahan yung pag-roll. Hindi naman siya kapangitan, pero hindi ako nag-iingat masyado ba kay sa size, yung gano'n, kung magkapareho ba kasi kakainin lang naman namin to sa bahay. And at the same time, may bibingka pa tayo dito. Ininit ko na siya. Tapos may kape. Yan na ba? Si Mr. tulog pa. Wala po dito si Ana. Doon na naman natulog si Ana sa lolo't lola na. Nag-efteling na naman sila ulit kagabi ni Ruth. Tsaka kahapon. So pag uwi nila, nag-drop by sila sa lolo't lola. Tapos yun na, hindi na naman umuwi. And today, pupunta po tayo sa relative namin ko pala na andito din sa Netherlands pero nasa ibang province or province siya dito. Puntahan po natin. Ano lang naman yung biyahe, mga 1 hour na drive. Puntahan natin si Kathy and si Peter. Yun po yung ating ganap today. Mga na din, mga more than 2 years na yata since last kami nagkita kasi sakto ba? Si si Kathy, dati ko siya ding kaklase sa high school. Hindi din sa whole high school namin, pero I think when we were siguro mga third year kami, and then classmate ko siya sa computer class. And then after that, hindi ko na matandaan, parang nag-transfer yata siya. I'm not sure kung yun. Same kami ng hometown din. Matagal na po siya dito sa Netherlands. Nung napangasawa niya, isa ding Dutch. So, yun, nag-move siya dito sa Netherlands. Matagal na po siya dito, guys. More than 15 years na siya dito. Puntahan po natin sila. Nakapunta na din po kami sa kanila dati and sila din nakapunta na din dito sa amin. So, bisitahin ulit natin sila. Samahan niyo po kami. Ubusin ko lang itong lumpia ko, guys, para malagay ko na sa freezer. Munti ko talaga itong makalimutan. Otherwise, kung hindi ko siya naalala na this morning, pagising ko talaga, wala. Panis to, guys. Buti na lang okay pa siya. Kasi naka-ref naman and then sealed siya ba. Kung nagawang taoy. Ano ba, para kuan kay ka ba in the moment? Darasi ko akong higala sa Germany. Pero sa imong thumbnail, kailan nag-thumbnail? Widam din. Kinsa tayo mong mga bagong huy mo. Sige, pagkagtanag hami, mami. Panagsa na lang mo. Sige, dahil ka na. Ako ba ka ng kuan sad na nato ka ng... Dang, pag Tagalog, Tagalog. Ha? Magtagalog ka. Ay, kanang halo. Nahirapan ako. A few moments later. On the way nami, nagdali-dali nami, guys. Gihapit na ko ang akong nag-Bisaya.
On the way to kami. I was speaking in Bisaya. Yeah. Huwa kay akong nawong katul, kay akong nawong. Makati yung mukha ko. Papunta na po kami sa Limburg. Sa Venlo kami papunta. Ayan si Daddy Driver. Are you excited? Excited, yeah. Maybe they have a flag. 600 meter, neem Flag? No, they have flag. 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 Yeah, well, Yeah, we don't have Boswell one. yeah, but it's Sunday. Yeah. So, this time, hindi kami nagdala nung chocolate ball na dinala namin last time. Kasi, close po yung bakery, I think. Andun sa amin, close. Hindi na kami makapunta sa Den Bosch. Andun yung Yandok Road. Kasi nga, hindi siya direction, same direction na pupuntahan namin. Nasa opposite direction siya. So, yun. And, pinag-uusapan namin ni Ruth yung parang pie sa kanila. Yung sikat siya doon sa kanila sa Limburg. So, diba, nag-start na kami mag-chika-chika ni Mr. Alam nyo naman, 2 kilometer pag ganito, yung maritesa namin, dito nangyayari. So, yung biyahe namin, mga 51 minutes na lang. Hindi siya ganyan na kalayo kung time lang ang i-consider nyo. Pero yung distansya talaga, if you think about it, malayo-layo din siya. I think mga almost 70 kilometers din yun. Kain. Monggo. Unsa ni day kato ning imdi na ham ug cheese? Si Petro Loto. Kalami na na pod ang mga restaurant nga mga pang-restaurant na luto. Lakad-lakad kami sa sentro, mga Dara akong mga kuyog, mga taga-Tabogon, oh. Tabogon. Dai guys, sa imong papa dai. Wala dai binuang na. Shout out daw sa mga taga-alang-alang. Alang-alang Tabogon. Grabe ang sale. One eternity later. Pauwi na kami, tapos na kami doon. Tapos na sa kain, tsaka sa chika. And nakadakad kami kanina sa center. Maganda yung center nila. Ano lang, too bad Anna was not there. Pero last time kasi nung dinala namin si Anna, grabe yung iyak niya doon. Talagang nakasigaw doon sa sentrum ba. Pero maganda po yung sentrum nila. So yun, medyo may kalayuan nga lang yung sa kanila. Hindi naman ganyan talaga kalay, pero mga 1 hour na drive. Siguro kung nasa Pilipinas tayo, considering sa traffic, siguro mga 4 hours. 3 to 4 hours dahil sa sobrang traffic sa atin. Pauwi na kami and i-pick up namin si Anna. Let's see kung sasama sa amin si Anna pauwi.
I got blue skies. Open up above me, let me Kita nami. Yung ginagawa nila, ni Ana, oh. Moy ka yan, may mga stickers ni Ana, andito na. Papa! Jackie! Sama na, oy! Sama na, oy! Sama na, oy! Oy! Papa, Yeah. Kaki, Mama. Mama Kaki! Heb jij heel veel snoepjes op vandaag? Ik denk. Denk ik wel. Marina. Agoy. Bahay na kami. Hi, kom maar. Bahay, Kobo. Anna, do you still know the song? Anna, can you know? Bahay, Kobo? No. Not anymore? Oh. Out of practice na si Anna. Nasa bahay na tayo. And then, may nabili kami doon sa Benlo. Kasi yung shop na... What's my sister? Mama, I want to watch TV. Okay. Say hello to them first, dali. Na hi, everyone! Hi, everyone. Na, kumusta mo? Kumusta kamu? Ah, very good. Very good. Papa, what you doing ito ka? Just be careful that you don't spill it, ha? Ni Kuya, ya? Nee. Yeah, good so. Yung, Mama, sama met mij. nee, dankjewel. Hoeft niet, schat. Mama moet eten. Ook de deep fryer aan, man. Dat is goed. Met de Mexicano toe? Nee, keep nuggets. Alsjeblieft. So, yung shop is called Sprinter. Ano yung shop nila, guys, next week mag-close na. So, yung mga sportswear, ganun. Marami doon. Tapos yung mga shoes din. Super mura, pero wala. Kahit sobrang mura yung mga shoes, hindi po ako bumili kasi nga may mga sapatos pa naman ako. Ito lang. Sobrang na lang mura. Yung t-shirt na to is originally 17 euro. Malaki siya dito. Parang crop top siya na style. Pero dahil hindi tayo katangkaran, yung waist, yung ano dito, sa waist na part, maikli dito. So yan, parang t-shirt na to siya sa akin. Ito yung mga style ko din sa t-shirt. Ganito. So originally 17 euro ito, pero 9 euro na lang. Oh, actually 10 euro na lang to siya. And ito siya, yung cap na to, ano siya, unisex yata to. Yan. Would you believe? It's only 2.99 euro. Ja, high five, wel. Nice. 2.99 kasi off is off doon eh. Lahat ng stuff most off is off, yung talagang clearance siya, guys. Ibuakas ka, Papa's Basil. And then, yung pinakagusto ko, Warom? Wees. Oh, met my wise. Met my wise. Napapatulong siya sa papa niya kasi nahirapan siyang maghubad ng ano niya, yung pants niya. Kailangan niya daw mag-CR. So, yan. Para siyang parka. Parka style. Ganun. I like the material. So, yeah. Ready na po tayo sa tag-ulan. Tsaka, kasi waterproof to siya. Pwede rin siyang summer jacket. Pero, gagamitin ko talaga siya sa spring or autumn. Kasi pag spring, minsan umuulan. Sa autumn din, maulan. Ano na yata ito? Pa-spring na. Kasi yung may mga cherry blossom na akong nakikita ba? Na nag-bloom na. Nag-start na mag-bloom. So, ito siya. Ang bili ko nito is very cheap na. 18 euro na lang po ito after ng discount. Ang dami talaga, guys. May nakita ako doong mga A6 na shoes or A6 pa yun or A6. I think A6. Para may mga client din kami doon from
that company na alala ko nung nagtuturo pa ako, yung ibang estudyante namin sa Vietnam. Ano siya ba? Natatrabaho sa parang executive yata ng A6, hindi ako sure. And then, may Merrell na Merrell shoes na tag 20 euro na lang. Yung mga Adidas or Nike between 30 to 40 or 50 euro, mga ganun. May mga 20 plus euro pa nga. Yung mga pambata talaga, grabe yung mura na lang. I really like this one. Na-fit ko na po ito. Maganda naman yung fit sa akin na sa ganito, ako, size medium na po ako. Kasi lumaki na tayo masyado after nating manganak. From small to medium to large. So, yung size ko ngayon, medium to large na po ako. Ganyan talaga ang buhay. Allemaal. Pero ito, pag hindi ko to bet, ibigay ko to sa tatay ko kasi mahilig yung tatay ko sa mga cat. Ja, maar wij zijn daar. Yan. Happy naman ako, yung nabayaran ko, total was like 26 euros. So, magandang deal na po siya, 3 items na ba. So, yun, happy ako. And then, nag-enjoy po kami doon sa Venlo. And, chika lang kami ng chika ni Cathy. May mga pinadala pala si Cathy na ano guys. So, ito malunggay coffee na try ko kanina. Masarap naman. Ik weet niet of dat is ook wel En zie. ito, Of waarom tablia. het internet niet als ik aan Ito, gawa ni Cathy. het Ano to? Tuyo to. Sarap-sarap. May chili oil, may garlic. Basta masarap siya. Naglalaway nga ako. Masaya pag may mga nakausap ka or na bisita mo yung mga taga sa inyo dati na andito din. So, yun. Yung salita talaga namin ba ng Bisaya ba? So, yun. And since wala na naman po kaming gagawin tonight, dito na lang kami sa bahay mag-relax. Sunday night ngayon. So, tomorrow, si Rod balik na naman trabaho. Ako free po ako bukas, pati si Ana. So, dito lang din kami sa bahay. Yun, maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Ana. Duy! Moes, moes, baboes. Ana, Duy! Ja, ze is nog She's busy. Sabi niya, makain na ng dessert. And, yan, nagdi-dessert na. Bye! It's okay, sorry. Duy! Mush, babush. Duy, dadang. Baboes, houdoe. Houdoe. Houdoe.